asymptomatic, as in all throughout, wala ka talagang mararamdaman. Correct. Oo, in, kaya nga asymptomatic. You will never know. Hindi, kasi kanina parang na-mention niya, pre-symptomatic. Oh, yun. Yun nga. Pre-symptomatic, yung nagkaroon siya ng a few days na walang symptom, pero nagka-symptom siya eventually. Yun. May mga tao, asymptomatic, talagang hindi sila nagkaroon ng symptom. They will never know na may symptom. They will never know na nagka-symptom. Unless you will be tested. Yes, unless mula magpa-test, na-test ka, swinwerte ka lang na nagpa-test ka, tapos nag-positive ka pala, uy, oh my gosh, asymptomatic carrier pala ako. And you need to be tested again until such time na ikaw ay negative na. At least twice pa nga yung sinasabi nila, di ba? Kung lumabas kang positive, para malaman mo na hindi ka na, wala ka ng virus, then you have to test at least twice. So, 3 times usually. Although yun nga, because nga nagkakaroon na ng shortage, I think binawasan na nila yun. Yeah, ang problema, yung problema nga kasi hindi ka naman itetest eh kung hindi ka nagkaroon ng sintomas. Nagkaroon ng sakit talaga. So ngayon, pag hindi ka tinest, nagkataon na ikaw ay meron ka pala, nakahawa ka na. Correct. So kumbaga, bakit ko ba diniscuss itong article na to? The reason is because I want to really emphasize to the people na hindi porke wala kang sintomas, safe ka na. At hindi porke walang sintomas yung katabi mo, okay lang. And again, ibabalik ko yung kaya tayo nagko-community quarantine. Kasi nga, hindi mo talaga alam kung sinong kalaban mo. And also, dito papasok din nga yung pinalitan na ng CDC at saka ng WHO yung recommendation nila na mag-face mask na tayo. Just because nga... Noon pa namin recommendation ni Ate Beth. Na meron palang mga asymptomatic carriers. Just for me naman kasi, okay, since lumabas yung ganyan na study, edi sundin natin yung... So following that, following that logic, Doc Ja, walang silbi yung ikaw ay gagawa ng thermal scan. Kasi, di ba, para ano, di ba, parang... tignan natin kung may lagnat. Pag may lagnat ka, umuwi ka na. Wala kang lagnat, pero carrier naman pala. Well, kuya, dati kasi, may point siya. Kasi nga, again, the virus is evolving. And we're still trying to get to figure out, in essence, the virus. So, at that point in time, importante yung thermal scanning. Pero ngayon na lumalabas itong reports na to, then maybe... Kasi ang akin lang naman, pwedeng may lagnat ka, pero yung lagnat mo, dahil halimbawa, lagnat laki. May sipon. Diba? Pwedeng ikaw ay may lagnat dahil ikaw halimbawa ay mayroong UTI. Penicillin. Diba? Ano man, diba? So, maraming causes yung lagnat. Maraming factor. Pero, yung fever kasi is a reaction of the body to an infection. Yes. So, hindi naman necessarily na may fever ka, COVID na yan eh. Tama ka doon. Exactly. So, bakit ba natin ginawa ito ngayon? Because nga, it's one of the major symptoms of COVID. So, because niya I would say very aggressive yung virus, ang bilis niyang kumalat. Kaya lang naman siya ginawang, I would say, checkpoint, technically speaking. Hindi nga. And the reason why I am asking that is para at least mabawasan din yung ating mga trabaho, no? Mabawasan na din yung mga mapaaring magpa-delay pa sa atin. Kasi if that is the case, then hindi mo alam kahit na walang lagnat yan, pwede yan makahawa kung asymptomatic nga siya. So hindi na yun ang basis mo ngayon na may lagnat at o kaya ay walang lagnat ay papayagan mo na. O sige, wala ka naman lagnat. Pwede ka, di ba? Pagpasok mo, wala palang lagnat pero carrier pala. I guess. I have a question. Point naman yung sinasabi din mo nga ngayon, Kuya, because now we're getting to know the virus and we're getting to find out na may mga asymptomatic carriers or mga pre-symptomatic carriers na pwede mag-spread ng disease. So, yes, I guess pwede na. I guess... Kaya talaga dapat quarantine. Quarantine. Yes. Huwag ka lumabas. Kung di ka dapat lumabas, huwag ka lumabas. I-treat mo na rin ang sarili mo na carrier ka. Okay.